Hello everybody! Magandang tanghali, magandang hapon, or magandang araw, I should say. Magandang araw sa lahat. Saan po tayo naroon? Kumusta pang bawat isa mga kapatid, kapamilya? Live tayo saglit dito sa YouTube. Habang nag-cha-cha. Cha lang muna, mamaya tayo magkape. Check natin kung may manunood. Yan, so hopefully everyone is well, mga kapatid. Saan man po tayo naroon, nawa lahat ay nasa maayos, magandang kalagayan, kalusugan sa mga pagkakataon na ito. Dahil katapos lang natin nag-lunch. Actually, maaga tayo nag-lunch ngayon. Ayan. Kaya magkape muna tayo. Mag-tsaa. Yan, so shout out sa ating 1 million viewers. Ang talaga ng ibag ko. Kumusta po kapatid? Lag tayo saglit habang nag-tsaa. Pang attendance kay Lolo. Shout out sa ating 1 million viewers. I love ocean. I sing to him a song. 10 super chat, cool amount. Ang dami na rin palang tong mga share how you celebrate. Nag-uuto siya This message is held for review. Sabi naman niya. Shout out sa 12 million in the house. Hello po everybody, everyone. Whoever you are. So shout out 22 million in the house. Thank you so much. Said hi. Shout out Venture Will with Ida. Shout out my friend. At ano ba itong mga pangalan na to? Ang hirap naman mga basahin. At Way SFN. Hello, thank you so much. At Amir Arsenio Kenze. Hello my friend, 27 million in the house. Thank you so much. Yeah, thank you for visiting. How's everyone? How's everyone doing? Yeah, thank you. And hello wherever you are. I hope you are well. Thank you so much. At Way SFN. That's good. That's good to hear. Yeah. That's good news. Yeah, that's what we hope, that everyone is well, doing fine. Thank you so much. I'll visit your house as well. Yeah. Yeah, thank you. Yes, at hello. From where you came, from, ano ba to? Ang hirap basahin ng mga pangalan. You are from where, my friend? We SFN. At Amar 65. Of course, everybody like Jollibee. I think all Filipino like Jollibee. Do you like Jollibee as well? Jolly.
Jollibee is good. Where are you from, my friend Amari65? Yeah. Is there any Jollibee in your place? Or in your area? Thank you for the like and subscribe. Jollibee. Oh, can you do a live stream from a Jollibee? Oh no, there is no Jollibee near in our place at the moment. Yeah, we are very far from the Jollibee in our area, my friend. So I'm sorry, we can't do that. 18 million in the house. Shout out. Mega live shout out. Is there any Jollibee near your area, my friend? Amari 65. Yeah, Jollibee here in UAE or in Abu Dhabi is in the city. Yeah, and it takes at least maybe 30 to 40 minutes drive from here. Because we are from the remote area of Abu Dhabi. Yeah. So there is no Jollibee. But we love Jollibee. I think all Filipinos love Jollibee. Especially Jollibee in the Philippines. Much better. Yeah, let's have some tea for a while. Ang hihirap basahin yung mga pangalan. Ay, ah, Aymar Arsenio Kense. Venture Wheels with Eda. Have you ever tried Jollibee, my friend? Yeah, the real Jollibee. Jollibee. Parang, buti pang live, may mga nanonood. Kahit pasilip-silip lang ba? Yeah, magandang hapon sa Pilipinas. Magandang tanghali dito sa UAE. Our time check now is 12. What time? 12:47 ng tanghali. And it's already 12. Almost 5 na po dyan sa atin sa Pilipinas. So, magandang hapon. Malapit na ang ano dyan, malapit na ang dinner time. Nakakamiss ngayon mga live sa YouTube dati. Yung mga bago-bago lang. Yung pinupuno pa yung tawag nito. Watch hour. Yan, may natitira pang ano dyan, may natitira pang 3 million. Thank you. Mag-live lang tayo dito kahit ano, mga 12 to 15 minutes. At least meron lang tayong attendance. Kasi
Wala akong upload lately. Kaya, mag-live na lang tayo kahit saglit ba. 12 to 15 minutes. Add a Q&A sticker. Paano ba to? Try brand your loyal. Brand your loyal too. Baka naman mamaya mapalo tayo nito, ha? Brand your loyal too. Ang dami ng mga ano kasi ng ano ba to? Brand your loyal. Ano ba to? I don't know. Skip na nga. Ngayon pala, pwedeng pag mas maliwanag. Ano ba to? Effect. May mga ganito, no? Ah? Ano ba yan? Ba't hindi naman na matanggal tong nasa gitna? Ganun pala yun. Readed glass. Paano naman to? Readed glass. Oh. Read through. How about this? Oh. Makeup. Try nga natin. Paano ba to? So, paano na yung tanggalin? Makeup. Paano to? Makeup. Lenses. Radioactive. Paano to? Wala naman. Oh. Sa makeup, wala namang nag-a-appear. Yung nasa all na siya. Oo, ayan. At least naka 12 minutes na tayo. Tapos, Q&A. Ganun pala yun. Tapos, lightning, close, retouch. Oh, di ba? Ang kinis na ng mukha. Retouch on. Retouch off. Ayun. Filter ba? Great highlight. Retouch on. Yan, ganyan na. Para mas malinis yung mukha natin dyan. Super fake. Okay. Ayun, naka 14 minutes. 1 minute na lang. Good. Thank you so much. Yan, may mga pasilip-silip pa dyan nanonood. Will light off. Shout out everybody. Nag-uuto, ano itong ano nag-uuto hide siya. Yung mga message na, ano ba to, mga sticker na iniuto na iniha-hide ni Lolo. Ayan.
Tapos ito, ano naman to? Settings. Question and answer. Ayun, thank you so much sa mga sa mga nag-like, sa mga nanood or nag-stay diyan sa ating live. Thank you for the love and support. So, again, nag-live lang ako saglit para lang mag-attendance kay Lolo. Kaya, have a good day sa lahat. Ingat po tayo at God bless. Sana po tayo naroon. Yun, may dalawa pa dyan ang natitira. Dalawang pasilip-silip. Thank you so much, whoever you are. Sino ka man. Yan. Sino man po yung mga nanonood dyan. 12 million. Thank you. Yan yung mga sticker. Thank you so much. Palike na lang din po mga kapatid, kapamilya. Yan. Okay, comment na lang po kung taga saan po tayo or kung gusto niyo pong madalaw yung mga bahay ninyo, mga mansion ninyo. Comment na lang po dyan sa baba or doon sa comment section. Kasi pag dito sa live, hindi ko na siya ma-view later. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko na siya pag na-upload na itong video or itong live is hindi ko na siya nababalikan o hindi na nababasa ba, hindi ko alam kung bakit. I think, kasi dati nare-replay naman yung mga dito sa live chat ba. Kaya kung gusto nyo mabalikan, madalaw din yung mga bahay ninyo, comment na lang po doon sa comment section mga kapatid. Sa comment section po mismo. At least kasi pag sa comment section is, ayun, makikita. Pag sa live is hindi po. Hindi ko siya mababalikan. Hindi ko alam kung bakit or siguro sa setting lang ng cellphone ko. I don't know. Kasi dati okay naman siya eh. Effect picker. Ano naman tong effect picker? Yung ano pala yan. Underwater pa siyang nalalaman. Big head. Kalaki. Para exploring lang kung ano tong mga nandito sa ano. So, paano natin ibabalik? Ayun. Okay, gonna end na po this live. So, yun, sumubra na po tayo sa 15 minutes. So, thank you so much for the love and support sa Pamilya Pantay-Pantay. At salamat sa mga like, sa mga sumilip-silip dyan, sa mga manunood sa live na ito. Paki-like na lang din, please. Ano yung nagmamakaawa? Hindi, kasi wala tayong upload lately sa YouTube, kaya kailangan nating at least man lang malagyan ba, kaya mag-live na lang tayo saglit. Kaya thank you so much and stay safe and God bless everybody. Happy weekend po sa lahat. Yan, it's another week na naman po ang natapos kasi Friday na naman today. And tomorrow is weekend na naman, di ba kabilis? We are now April, ano na tayo today? April 16. Nakalahati na naman po tayo ng buwan. So, 1 week, na lang, more than 1 week pa is katapusan na naman ng April. Kaya, ingat and God bless po sa ating lahat. Bye-bye! And